Welcome back! Ngayon po ay magluluto tayo ng spaghetti. Ayan, ito po ang ating mga ingredients. Ayan, ground beef, spaghetti pasta, and carrot, 1 knor cube, garlic, 2 cloves, and 1 onion, ground black pepper, 1 tomato sauce, and spaghetti sauce. Ayan po ang ating mga lulutuin. Ayan po ang ating mga ingredients. Start na po tayo. So ayan guys, naka-prepare na po ang ating mga ingredients. Ang ating carrot, kailangan po ganyan ang pagkaka-slice. Maliliit lang po. Ayan. Ayan. So ayan, preparado na po. Start na po tayo magluto.
ayan guys, ito po ang ating cheese na ilalagay natin sa ating spaghetti. Itatoppings po natin ito.